As of December 30, 2023, MMFF 2023's top 5 in terms of box office gross sales are, Rewind, Malyari, Gumburza, Firefly, and A Family of Two. Mas malaki ang nationwide gross ng 49th Metro Manila Film Festival kahapon, Sabado ika-30 ng Desyembre taong 2023, kung ikukumpara sa opening day noong ika-25 ng Desyembre taong 2023. Mahigit sa 82 million Philippine pesos ang first day gross ng 49th MMFF sa araw ng Pasko, HOWBIZ News. Pep Year Ender, Lifestyle, Pep Outtakes, Hindi Showbiz, Pep Alerts, MMFF 2023, Videos, Pep Alerts Cabinet File Scoop, MMFF 2023 Top 5 Box Office Rankong Revealed. As of December 30, 2023, by Jojo Gabinete, 3 hours ago. Top 5 Moms 2023 Rewind, Malyari, Gomburza, Firefly, A Family of Two As of December 30, 2023, MMFF 2023's top 5 in terms of box office gross sales are, Rewind, Malyari, Gomburza, Firefly, and A Family of Two. Photo, S, Movie Posters, Advertisement, Advertisement, mas malaki ang nationwide gross ng 49th Metro Manila Film Festival kahapon, Sabado, ika-30 ng Disyembre, taong 2023, kung ikukumpara sa opening day noong ika-25 ng Disyembre, taong 2023. Mahigit sa 82 million Philippine pesos ang first day gross ng 49th MMFF sa araw ng Pasko. Featured Stories, Cabinet Files, MMFF 2023 Top 5 Box Office Ranking Revealed. Food Tony and Alex Gonzaga steak meals served by Salt Bay. How much do they cost? Local news. Marian Padilla honors late mom April ihate in tearful eulogy. Pumalo naman sa mahigit 95 million Philippine pesos ang kabuoang kita ng 10 pelikula noong Rizal Day. Nangunguna pa rin ang Rewind, ang pelikulang pinagbibidahan ng mag-asawang Dingdong Dantes at Marian Rivera. Pangalawa ang maliyari ni Piolo Pascual. Sinundan ito ng Gumburza, ang second best picture at ng Firefly ang Best Picture ng 49th MMFF. Nasa top 5 ang Sharon Cuneta Alden Richards Stoddard na A Family of Two. Base sa impormasyong nakalap ng Cabinet Files, malaki ang naitulong ng mga parangal na natanggap ng Gomburza at Firefly sa pagpaparami ng nanood sa mga pelikulang ito, isang araw matapos idaos ang gabi ng parangal noong ikadalawamputpito ng Desyembre. Halos naging doble ang kita nila noong December 28, at tuloy-tuloy ang pag-akyat ng kita, nadagdagan pa ang kanilang mga sinehan, at nag-iingay na rin ang mga rave reviews sa social media, ang malyari naman ay steady sa number 2. Dahil ba gusto talaga ng mga Pilipino ang horror thriller genre o dahil sa charm ni Piolo? Kung ano ta naman, consistently, hindi ito natitinag sa top 2 slot. Upward trend din ang kita nito simula December 28. Para sa ilang pelikula, ang pagbagsak sa box office gross sales ay nagsimula sa day 2 o December 26. Abangan natin sa susunod na mga araw kung magkakaroon ng Rig Oden, lalo't magkakalapit ang box office gross sales ng mga pelikula sa kanilang rangkang, pero nananatiling malayo ang agwat ng rewind sa ibang mga pelikula. Kaya tiyak nang ang Dingdong Marian Starrer ang top grosser sa 49th MMFF. Sigurado rin madedagdagan pa ang kikitain nito sa mga susunod na araw, malaking bagay ang ipinamalas na sipag ni Dingdong at Marian sa pagbisita sa mga sinehan kung saan ipinapalabas ang kanilang pelikula. Matibay na patunay ang pagdagsa ng mga tao sa sinehan sa isang mall sa Pampanga na dinalaw ng mag-asawa. Nagpaiyak ito kay Marian dahil ramdam na ramdam nito ang mainit na suporta at pagmamahal ng publiko habang nakapwesto sila ni Dingdong sa escalator. Kung magpapatuloy ang winning streak ng Rewind, hindi malayo ang posibilidad na sina Ding Dong at Marian ang tanghaling box office king at queen ng 2023.